Jogging. Tayo mag-jogging tayo bukas ng umaga. Hi guys! Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Yan. For today's vlog kami po ay mag-unboxing. Siyempre, papakita rin po namin yung bago naming uniform. At kasama na po natin si Madonna. Hello guys! Ang pagbabalik. Gusto po namin magpasalamat sa nag-sponsor po ng box sa amin. Thank you po kay subscriber from Singapore. Yan. Thank you so much po. Thank you po sa size 7. Sana po ba siya sa amin? Ano kaya to? Parang nakuha size 7 po. Ito na ho. Matik na. Narinig niya lang sa live yan eh. Oo nga. Nakakatuwa. Narinig niya lang sa live nung nagla-live po kami. Nagjo-joke lang po kami. Hindi namin inaasahan to. Maganda rin pala minsan pag nagjo-joke-joke siya. Nagiging totoo. So, yun na. Unahin natin yung uniform. Para sa ano natin. Habang nagbubukas. Sige. Unahin natin yung uniform. Extra small. Akin extra small. Guys, meron pala kaming meron kaming bagong uniform. Kumbaga yung black naming uniform, ginawa namin siyang white. Parang pumuti naman daw kami. Para mag-light-light naman kami ng konti. Pero bawal pang purimusto ng kukiyan. Bawal sa ilo. Oh, pang pasyal-pasyal lang namin ito. Panggala. Yarn! Ayan siya guys. Ang ganda. Suot nyo na. Baka kasi, sino pong may gusto nito? Small. Ito small. Extra small. May papa yung isa dyan. Small. Ano sa akin? Small. Small. Ito ang straight mo no? Oh. Siyempre guys, meron din si GJ dito. Itabi na namin. Naglawa. Ito. Dalawa. Small ata. Saan mo kinuha? Dito. Small na yun. Ganda rin. Ganda. Ganda. Oh, sa mga may gusto nito guys, ayan. PM lang kayo. Pwede naman tayo pagawa kung gusto ninyo. Hindi, may-ari nito ante. Kailangan dito. Naman yung size. Extra small sa'yo. Extra small. Sila small lang to. Mas maliit. Yung kay Billy ate. Kay Papa tong isa. Pinukarkar niya ko naman kasi ito. Ito, XS. Yung kay Gigi. Ito yung kay Gigi. Ito kay Papa. Sila small kay Billy. Kay ate. Ito yung Alvin. Diba? Meron din ka na sila. Ay, ba't extra small boss? May pala dito, diba? Diba? What do you think guys? Maganda ba? Bagay ba sa amin? Pisot mo yun sa'yo, ante. Pasot mo yun sa'yo, oh. Oh. Tingnan natin ito sa lamin. Wala na palang small. Hindi kong kasya kung small kay Billy. Mag-picture ka din, isat mo sa ano na. Yan. Maganda siya pang pang lakad-lakad lang. Bayan-bayan. Pang gala, pang travel. Pangpunta sa Manila. So yun guys, bubuksan na natin tong ating ito kasi daw, sabi ni Sir, ano ba? Sabi ni subscribers from Singapore, po daw, itong sapatos na to, mayroon ditong from SG. Meron ditong para din maging fair, para hindi sila magpili-pilian. Bunot-bunot na lang sila. Kasi ako daw, size 7 lang kasi ako. Isa lang akong size 7 eh. So, hanapin ko yung size 7. Then, bahala na kayo magbunot-bunot sa inyo, ha? Oh my God. Baka mga walang tuwaan na. Red. Rainbow. Para ma-exciting. Sir, subscribers from SG, wala bang spam to? Charot. Baka may spam din. Talogin natin baka meron. Ay! Doon kayo tumingin daw sa taas. Naka-echo bag pala, kaya hindi rin natin. Wow! Hanapin ko yung size 7 kasi ako lang yung nag-iisang 7. Size 7 guys, sa mga nanonood, size 7. Size 6 na po kami. Joke lang po, joke ulit. Okay lang po, seryosohin niyo. Hindi kami tumatanggi. Kasi mayroon kasi ditong magkakaparehas daw.
Para din fair, hindi siya pili-pili. Bunutan kung sino yung makuha niya, kanya yun. Ang klase. Aba, may spam yata yung size 7 na. Size 6. Natin ko lang yung size 7 ha. Kabaks naman ito. Tapos mo nga, next, tignan mo kukuha kami lahat. Okay. Size 6. Hindi, nakita na. Kaya nga. Hindi ah. Oo nga, sige na. Pag napili Magpili na, muna kaya lang kami. sa'yo. Tapos pag napili Oh, sige na nga. Oh, sige, go. Ano pa irapo mo yung sarili mo? Okay. Magkaroon ka na. Ito, by number ito. Kung sino yung makabunot ng 1, siya yung unang bubunot. Dito, pain mo rin daw eh. Kung sino yung number 2, then next. Pero tignan na muna namin. So, Hindi ah. Hindi ah, basta kuha ka na dyan. Kung 7 yung, kung 7 yung nakuha mo, bunot ka pa ng isa. Bili mo sa kanya yung 7. hi! Wala kayo. Sana gray makuha. Si gray ba? Black. Kahit ano pa yan, basta shoes. Siyempre, Thank you so much. Thank you pa rin dahil Kasi, hindi namin talaga Meron na kami yung pangluwas. Mukhang mamahalin ka, girl. Branded. amoy SG talaga, oh. Oh. Oh, unang bunot. Ikaw na unang bunot. Pero Jane. Bunot. Ay, hindi ba wala? Sabay-sabay? Ay! Ay! Oo. Naspa ako eh! Number 3 ako. Ano number 1? Ah, saan di pa same? O, wag na ka rin ha. O, pili. 1, 2, 3. Pili natin. Hindi, basta na lang ako. Comment na natin. Oh, kung mo nabuksan natin. At saka size 7, yung size. Tignan niyo yung size. Ay, yung size lang muna. Hindi, ako na lang magtingin. Ako na lang magtingin. Kung size 7 to. Parang pink yung kay Auntie. Kasi nga. Favorite pa naman ang tipa sa kulit pink. Oh, hindi. Pare-paras na Next, yung number. Sinong number to? Oh, ante, pili ka, ante. Talagang magkasunod pa kayo, ante. Ano ba ba? Video ka ba? Thank you guys. Napasunod. Next. Eh, tingnan muna kung anong size to. Parang nakikita na. Uy, Meng. Nakabox naman eh. Ulay, Meng. Ako sa'yo yata yun na. Size 6. Oh. 6. Ay, isa lang ako. Next. Hindi pare-paras naman kami. Huwag mo nang kukulit. Dahil ka eh. Ah, tignan mo. Magila ka na, bilisan mo. Tara ako na rin. Love, try mo kung kasya itong small sa'yo. Size 6. 6. Oh, next. Malaki niya na. Eh, di ba 5 ka lang? Kung kasya yung galing lang. Isod mo na yung box, Tek. Isod mo na yung box. Yung cellphone. Hindi, dito na. Parang wala yata ako ah. Bakit wala pong 7? Huwag mo muna buksan. Mamaya na. Ibalik mo muna sa ano, sabay-sabay tayo. Saan mo ba tinignan yung 6 yan. Ibalik mo muna sa bahas, Tek. Ay, yung kay GJ, tabi mo. Sa'yo ay, tignan mo lang. Wala, ba't wala pong 7? Itong isa. 6. 16 yung isa. 6 din. Pare-parehas na. Okay lang yan. Baba na natin to para makitain yung Yung kay magandahan. GJ, tabi na namin. Okay, open na ang inyong mga bag. 1, 2, 3, go! Ah! 1, 2, 3, go! Ah, malaki. Tama lang. May creeping on. Ito yung kay Tito. Wow! Thank you so much. Thank you po! Kailan tayo makasapatos ng Original. Hindi rin masakit sa pante. Uy, may spam! At, charot-charot. Uy, isuot na natin daw, guys. Kala ko, ano? Nakakahit lang. Ante, yung takbo mo dyan, ante, mabilis tayo. Di naman. akala ko may mga ano, yung kwan lang palang magkakaibang kulay. Dami yung lang loob, sa tsaka yung loob. ilalim. Ay, baka hindi niya tanggalin yung ano, ante, ah. Ay, Tara. tama lang. Ganito. Tama lang Oo, kasi pala ano siya. naman to? Mukha lang Kasi siya nga- malaki. Tanggalin niyo Tanggalin. naman. Parang may siksik yung paa mo dyan. Tanggal eh. May pang volleyball na tayo. Yes, lakagaan.
May dayo dyan. Kasi yan, girl. Kaya lang amoy sibuyas yung pa ako eh. Oh, mga amoy sibuyas yung paa namin. Kasi tanggalin mo rin yan eh. Tamang-tama sa akin. Kasya naman. Pwede pa dahil pang sapatos ang teligaya to. Guys, hindi ko may... Ang parehas kayo natin. Tatlo kami, ang teligaya. Oh, pwede na pang luwas. Ay, maganda yung Ito, ilalim. tayo mo to. Hindi, tanggalin mo yan ang tayo. May spike. Hindi. Kulay. Spiker. Ang ganun kayo naman. Pahit daw. May kaparehas ka, boy? Tatlo kami. Kami ni JJ ang magkaparehas siguro. Kami nantipasin. Yes. Tignan mo nga kay JJ. Ano pa nga ako sapatos? Kapit mo yung kay JJ daw. May sintas yung sa Tita Chen. Hoy, kuri di unis yan. Tita Chen? Nanay sa akin na Ito yung lang. sa'yo? Ba't ka siya naman sa inyo? Ganito yung kay nanay mo. Masikip siya guys. Walang sipit. Kay Lola pa sintas. Oh, parehas na kami ni JJ. Hindi ko rin yung fix yan. Sige? Pero parehas lang yan. Ay, baka malaki. Tingnan mo yung box niya. Kasi 6 lang. Picture tayo, ganun natin. Magkano kaya ito? Ay, hindi mo rin baka may idea kayo guys. Wala bang price? Baka itinda mo yan siya. Walang 7 dyan talaga? Tignan mo yung mga karton. Eh, ba't kahit 7 to? Ano to? Sa iwan. Oh, sabi niya. Eh, kung 7 to. Hindi mo malaki. O yung... Ano ba yung nakabuti? Ito nagpalitan na kami. Ito lang pala. Okay na yung sayo. Para pala sa mga. Ayun, mali pala hindi nila tinitignan yung size. Ayun yung 7K na muna. Napunta kaya si Joy ni Sandy. Sabi ko, ayun o, hindi nyo nakita. Ang laki ng 7 na to. Kaya pala malaki, parang malaki. Oo, bagay nest. O, diba? Sakto lang ko. Hindi, nagdaga namin. Ano, ba't ayaw ng tingin pa niya? Parehas kami ng teligaya? Tsaka sa isa? Oh. Wala na ang tayo. Isa lang na sa'yo. Ganda no? Ganda yung namili. Ang galing. Thank you so much. Naka-basketball lang kami ng gano'n, no? Masarap na mag-jogging. Mag-jogging tayo bukas ng umaga. Oh, may pang-jogging na tayo. Hindi siya balke. Ito balke. Papatang nagba. Kasya sa'yo? Parang kalambutan ka tayo. Original kasi. Antay, pag ang kilos mo ganyan-ganyan lang, ngayon pa na. Magalaw pa na. Baka hindi mo yan gamitin. Antay, baka tumutan mo pa yan. Para hindi magbunga. Ito yung isang siyo. Antay, ibang pan mo kaya sa sinuya. Gusto rin pala namin magpasamit kay Faye. Sarap lakot. Wala, sarap po. Meron of comb yan. Maganda yung comb niya. Malambot. May logo. Ganito yung gusto ko. Hindi ako bumili. Ako nga rin nung nagluwas tayo, muntik na ako magbili ng ano. Pero, Napunta ako sa... Thank you po. O, sampol. ang ganda po, ang ganda sa paa, ang lambot. Yay, thank you po. O, sige, videoan mo kami. Hindi kita dyan doon banda ako. Nakagano tayo pala. Doon, oh. Nakaganito, yung ganyan, dali. Nagka-pajama ang pagkasano. Ganyan, Ano yung mga rin yung ano mo pa? Hindi, ganyan mo. Oo, ganyan. Doon sa kabila. Oh, saan ang mga aura? Saan ang lakad? Yaw, makarod na ako. Picture ba yun? Taray! Mukhang magja-jogging na sila bukas. Ganda no, sarap niya sa paa. Malambot. Baka pang tulya mo yan, auntie, ha? Hindi pang tulya yan. Dito pang ilaw. Parehas kayo, no? Then kami ni Ante. Ayan, gusto ulit namin mag-thank you kay sir subscribers from
Singapore. Ayan. Thank you so much po sa Thank you Pasay po. 7. Sa Pasay Thank you so much po. Meron na kaming original. Yes!